asawa ko, pinag-uusapan natin dito. Meron ka ba nahiya? Eh paano? Di ko naman alam na nakasubscribe ka pala sa asawa ko ng Only Sex. At ngayon, gusto mo pang sulitin. Sagad na ako sa'yo! Jack, sandali na. Lumapit ako sa'yo. Sinabi ko sa'yo yung problema ko. Asawa mo, anak na asawa mo may sakit dito. Hindi kung sino lang, Jack. Bakit? Ano bang akala mo? Nasarap ako? Nasayang-saya ako nung gabing yon, ha? Binato mo kung parang asong pinasahan mo ng buto pagkatapos mong labayan. Siguro nga parang kang asong pinasahan ko ng buto. Pero yung butong yon, kahit lawayan ko yon, akin yon. Asawa ko yon, nakamuntik mo ng agawin. Hindi ko naman alam na may ibang babae sa buhay na Edward nun. At nung nalaman ko, ang gulo ba ako, ha? Di ba hindi? Nanahimik naman ako. Eh sana nga, pinanindigan mo Dahil ina ako, Jack. Kung sa bagay, bakit mo nga ba maintindihan? Hindi ka naman nagkaroon ng anak na kailangan mong buhayin. Hindi mo alam sinasabi mo. Hindi mo alam kung anong pinagdaanan ko. Nanghiram ka ng asawa? Pinahiram kita, di ba? Ang sabi mo, isang gabi lang. Pero ngayon gusto mo ng angkinin? Sino ka ba? Diyos ka ba? Diyos ka ba na para kontrolin ang buhay ng anak mo? Kung mamamatay, mamamatay! Kung mabubuhay naman, di swerte mo. Subukan mo! Subukan mo agawin ang asawa ko!